Magandang araw mga kababayan, magandang araw Pilipinas. Panibagong isyu na naman ng ating pag-uusapan at sa bawat isyu ay ipapakita natin ang salube ng taumbayan sa pamamagitan ng kanilang mga komento. At yan po, nagtatanong na naman ako. Mm. Hindi po bawal magtanong. Mm. Pera ba ng taumbayan bayan ang pinagmumudmud ninyo? Mamaya pera ng taumbayan. Oh, ayan. oh, Pakialam okay, ko ngayon sa iyo, nagtatanong din ako, mm. pera ba ng taong bayan niya pinamumudbud niyo? Mm. O, oh, masama ba magtanong yan? Mm. O, oh, eh, eh, ang Senado nga, imbistigahan So, parang eh. ang iitim naman ng budhi ng mga nasa likod itong bribery initiative neto, na bibili nila ang firma at lilinlangin ng taong bayan para lang masunod ang kagustuhan ng kamara na Representante. Ako, may blessings ni PBBM tong pinaggagawa nila. Bakit si Marcos tungkol dito? Dahil ba may basbas -bas galing sa kanya? O talagang sunod-sunod siya sa asawa bakit niya? Bakit wala lang sa gobyerno ang nagpapakita ng tunay na malasakit sa taong bayan? Lahat ba na nga sa posisyon ngayon sa gobyerno na supalpalan na ng pera? Kaya nananahimik? Ang militar at kapulisan, bakit sobrang tahimik? Hindi ba nila nakita ang nangyayaring grabe at laganap na korupsyon? na naglilima sa pera ng bayan na mismong ang mga halal na opisyal ng kongreso ang sangkot. Hanggang kailan kikimkimin ng taong bayan ang ngit-ngit, suklam at galit sa mga nangyari ito sa Pilipinas? So much na, dapat merong kumilos. Mas ng tambi admin talagang ipipilit ang gusto at na kumilos lang. na ang taong bayan para makawala na tayo sa pangalipin ng mga kurap at ganid na kasukat ito. Nakakasuka nakakagalit sila. Tatanong na naman ako, mm. hindi po bawal magtanong. Mm. Pera ba ng taong bayan ang pinagmumudmud ninyo? At siyempre, kapag masunod ng Kongreso, bubuwagin nila ang Senado, bubuwagin nila ang Presidency, papalitan na ng Prime Minister na ang isang mambabatas na galing sa mababang kapulungan na hindi manalo para Presidente ay maging Prime Minister. Gahama naman po yan sa kapangyarihan. Hinay-hinay, ika nga ni Jun Lozada, moderate your greed for power naman. Dahil sa inyong ginagawa, na linalapastangan nyo at sinasalawlan nyo ating saligang batas, ay naku po, mararamdaman ninyo ang hagupit ng taong bayan. At ngayon pa lang po, sana naman, hindi kayo manhid, nararamdaman nyo na ang galit ng taong bayan dahil ginagawa nyo mga bobo ang mga Pilipino. kasi sabay na sabay eh. Sabay na sabay na nabulgar itong bilihan ng pirma at saka yung uh, pagluloko sa taong bayan na yung pinipirmahan ay para sa ayuda, Lumabas naman ang paid ad. Alam nyo, mahal yung paid ad na yan. Dahil ako nagbayad niya. No? Million-milliones talaga yan kada 30-second there. Lalo na kapag uh, prime time ang uh, gagamitan mo na na programa. No? So hindi po barya ang ginagastos nila rito. Pero objection natin dyan is una-una, para mabago yung con-as na tinatawag, e eh, bakit idadaan sa bribery initiative nga? So parang ang iitim naman ng budhi ng no, mga nasa likod itong bribery initiative neto, nabibili nila ang pirma at Lilinlangin ng taong bayan para lang masunod ang kagustuhan ng Kamara de Representante kung ano mga probisyon na dapat mabago. E bakit hindi natin idaan sa tamang proseso? Dahil dinadaan nyo nga sa pamamagitan ng pamimili ng pirma at dahil sa panililang ng taong bayan, iniisip tuloy ng marami. Kumpirmado yan, sigurado sila, maitim ang plano ng mga nasa likod ng pirmang yan. Magpapasasa sa kapangyarihan. Dahil sila po ay gahaman sa kapangyarihan, magpipumilit mag, na maging pinakamataas na pam namumuno sa ating bayan dahil hindi makakuha ng mandato diretsyo galing sa taong bayan. Magkanong binayad nila at saan nila kinukuha ang pera? At syempre yung mga nagpapamudmud ng tagwa 100 peso, sabihin din nila, baka mamaya pera ng taong bayan. O oh, ayan, wala na kayong prangkisang mapaparibok. Wala nang sa ang SMI ngayon. Pakialam po ngayon sa iyo, nagtatanong din ako, mm. pera ba ng taong bayan niya, pinamumudbud niyo? O, mm. masama ba magtanong yan? Mm. O, eh, ang Senado nga, imbestigahan eh. Oh. O, di diba, eh, ba? Eh, sasalaw lang ang ating saligang batas. Tapos, you are not man enough to face up to it. Yan nga po, sabi ni Raul Lambino, magpakilala kayo! Bakit kayo nagtatago sa dilib? Anong tinatago ninyo? Kung talagang wala kayong mga masamang mga layunin, magpakilala kayo, lumantad kayo, magdebate kayo. ay magpo-propose kayo namin sa saligang batas. Wala namang kasiguraduhan kung anong gusto ninyong baguhin other than bigyan ng napakalakas na kapangyarihan ang Kamara de Representante at burahin ang influensya ng Senado. Tama ba yun? Hindi nga namin alam kung anong gagawin niyo dyan sa charter change na yan. Ay naku po, huwag po ganyan. Yan po ang dahilan kung bakit kahit magkano pang ibigay nyo sa butante, mabubwisit at magagalit sa inyo ang mga butante. At yan po, nagtatanong na naman ako. Mm. Hindi po bawal magtanong. Pera ba ng taong bayan ang pinagmumudbud ninyo? People ha, huwag kayo magpapauto. Hindi po nang galing sa atin niyang taong bayan. Galing po yan dun sa mga gahaman sa kapangyarihan na nais makarating sa pinakmataas na pwesto sa ating bayan na hindi binibigyan ng mandato galing sa buong sambayan ng Pilipinas. Dapat yan, Pilipinos Pilipino. are not for sale. Oh, lahat, okay, lahat, lahat po, po tayo, dapat. hindi po tayo nabibili at hindi tayo binibili. Tama si PBBM na hindi niya kinakailangan ng charter change kaya nga hindi ko maitindihan kung bakit yung sarili niya mga kamag-anak eh nagpipilit magamat yung sarili niyang kapatid eh inulit naman yung sinabi niya na hindi kinakailangan. Sabi nga ni SAP si Super ano tawag yon Super Ate. Ate. Ah, narito pa ang mga komento mula sa mga nagagalit, nananawagan at mga dismayadong mga netizens. Kung dati, e, boat buying ngayon, signature Ola buying. Mama tayong Pilipino, wala tayong masandalan sa ganitong sitwasyon. Lumala nga at ang matindi pa, haros lahat ng mainstream media, pinupuri pa sila. At ang ilang vlogger na mga pinupo na, take down ng mga Facebook at may kinakasuhan pa. Of course, yata, isa sa Aquinos. Yung ginawang kabalastogan ng Pinoy admin sa loob ng 6 years na gawaan to, mga to in just 1 year. Huawei, five years pa tayo, sold ng Pilipinas after 5 years. Dito sa amin, nagpakalat ng signature campaign para sa People's Initiative. Nagbahay-bahay, di naman sinabi kung para saan. Kung di mo babasahin at perma ka lang ng perma, baka magising kabukas na bago na ang kosa. Naging kung sure. at nawala ng integridad ang karamihan sa mga congressman ngayon. From public servants, nareduce ng admin na ito, tumagnanakaw ang pagkataon nila. Pera-pera na lang, wala nang mga dignidad. Gusto kasi nilang manatili sa pwesto hanggang sa kahuli-huli ang singhap ng kanilang hininga. Kaya kung ano-anong kabulstugan ang iniisip, panlin lang ito. Kunyari ayuda, tapos mapipermahan, bawagin na lang ang kongreso. At sa atin, Andal sa kahirapan, ang tingin ng kongreso sa ating mga kababayan, mukhang pera. Sana mag-isip din sa 100, anong mabibili niyan? At alungkot, tinatanggal na ng karapatan ang mga ordinaryong mamamayan na mag at pumili. Pero walang magawa dahil di alam kung kanino lalapit. Lahat ng nasa katungkulan kahit ang mga senador tahimik lang. Delikado talaga ito dahil sa hirap ng buhay ngayon. Baka hindi na nagdadalawang isip ang maraming kababayan lalot libo-libo ipinamimigay. Karamihan ngayon parang wala pa namang pakialam sa kung ano ang kahihinat nga ng mga ganyan. Ang mahalaga magkapera. Huwag merma, panilin lang ito ng kongreso. Gusto ng Speaker of HOR tuloy ang kapangyarihan para tuloy ang pagnanakos sa kababayan. bayan. Kaya ang susunod ng na magpapahayag na hindi pinagbibili ang kanilang constitution sa halagang isang daang piso sa inyong pananahimik at tahasan na ninyong pinagbibili ang karapatan ng inyong mga nasasakupad ng administration na to di talaga tablan sila kuting minabalik ang kahapon ng tatay niya pero mas malala ngayon kasi kahit may social media na harapan pa rin ang pag-aabuso sa power nila Grabe, pag nasa dugo talaga, pareho ang napag usapan ng video. Ito na lang muna, mga gahaman talaga. Di bali maghirap taong bayan sa bansang Pilipinas. Basta sila busog at kapit-tuko sa I posisyon. Mean, sure. Kapag natuloy ang tsa-tsa, in the process, walang eleksyon. At si Tambi ang uupo ng matagal hanggang matapos. At siya ang Prime Minister. At ayun natin. So, reality, ayuda-ayuda ang sistema. The downfall of the stupid and lazy. Hopefully, for the so corrupt. kapalan ng H.O.R. Garapala na at sobrang desperado na. Netambalas los, kapal na ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at ilike mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong kinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.